Okay, what's up mga inday, mga uwak? So for today's video, we have a guest. Right there. Okay, so for today's video, we have another package. Here, binuksan ko siya kanina kasi para just to know kung ano yung mga laman, di ba? Okay. So here is a bubble wrap. So these are products from Care Bear Naturals. It's another store from Instagram. So still I'm gonna attach the screenshot right here so you can check the store out. So bubuksan na po natin ito. At wala po akong scissors. Patay. Wala po akong scissors. Okay, so for the first bubble, I don't know, bubble wrap na roll is we have the another lippy right here. Ayan, and this is the sun cream, I think. Yes, this is the tinted sun cream. Please wait. Opening pa yung iba. Ayan. Oh my gosh. Oh, kaya pala kasi nababasag. This is rose serum. Char naman. Okay, so that's it. Yun lang ba? Baka may may laman. Char. Freebies. Wala na. Okay. I'm not going to try them out. Hindi ko po marireview yung sun cream and vanilla serum. It's because gusto ko sana siyang gamitin for a makeup tutorial which will soon follow when I get the confidence po para umulit ng pag may makeup. Ayan. And then, bibigyan ko lang kayo ng parang overview ng nitong sun cream and vanilla serum. Okay? So, babasahin na. First, gagawin natin yung sa sun cream. Okay. So, packaging, ayan. It's a pump bottle, which is very good kasi madali siya magamit dahil pump bottle nga, di ba? Okay, so active ingredients, we have rose water, witch hazel water, sodium hyaluronate, aloe vera gel, rooibos extract, watermelon extract, vitamin A, vitamin E, collagen. Expiration is 1 year. Ayan. Ay, baka hindi siya. Bahala na. Kasi, don't judge me na lang kung hindi ko mabasa ng correctly yung mga ingredients. Kasi last time, akala ko jojoba oil, jojoba oil pala. Ganun. Okay, so this is in the shade vanilla. So it is SPF 50 and 10 ml. And the also reason na hindi ko muna siya gusto i-try kasi baka, ayan, hindi siya tugma sa skin ko or hindi ko ma-blend ng maayos kaya magkakaproblema na naman tayo. Mababash na naman tayo ng mga friends ko dyan, di ba? Okay, so let's read the caption, yung claim niya sa Instagram. We Care Bear babies never worry when we are out under the sun. This tinted sun cream gives us that fresh-looking skin by covering blemishes and at the same time protects us from UV rays. Ayan. Next, we have the Rose Vanilla Restore Replenish Serum. Ayan. Care Bear Naturals. Ayan, ang ganda-ganda ng packaging. Classy. Organic to organic tignahan. May pa-wood si tita. Ayan. So, our skin glow every morning when we wake up. And this is our secret. It replenishes our skin overnight. So, what is haggard when you have rose vanilla serum to restore and to keep your skin healthy and hydrated overnight? Ayan. So, syempre, you will apply this before sleeping or as some can see sa mga Instagram tutorials, nilalagay nila before putting makeup on. Still, we're gonna find that out pag magme-makeup tutorial na po ako. Kasi nga, as I've said, hindi ko po muna i-review. Kasi I need time to study and research. So, ngayon, nandito na tayo sa this is lip creams.
Care Bear Velvet Cream. Okay, so here is the claims. Super pigmented, cute and travel-friendly packaging. Yeah, because as you can see, ayan. It's a very small packaging. 4 ml. And it is smooth and creamy, non-greasy. For glam or everyday look, warm and sunny shades. Ayan yung nakalagay. So unfortunately, I just have 2 of this. Because I only chose 2 from the influencer package. So, yeah. Ayoko siyang buksan kasi ang ganda-ganda ng ano. It's so shiny, bagong-bagong tingnan. Because it is new. But for the review and for my subscribers, gagawin po natin. Okay. Okay, ganyan lang muna. Di ko muna tatanggalin lahat ng plastic. Okay, so this is Care Bear Velvet Cream in the shade Birthday Kiss. Okay, so babasahin muna natin yung ingredients and then precaution. Okay, so ingredients is dimethicone, cyclopentasloxane, dimethicone vinyl, dimethicone cross polymer, cetyl PPG10, dimethicone hectorite, acrylate glyceryl copolymer, squalane, nylon 12, ethyl hexiglycerine, and phenoxyethanol. Ayan. Kaya ayaw ko pong mag-chemist. Okay? So, nakalagay dito, expiration February 2022, and it's paraben-free. Ayan. Sa mga, curious dyan. And the precaution is store in a cool, dry place to preserve shelf life and slow down oxidation. Avoid direct sun exposure to avoid discoloration. Ayan. So, syempre may nakalagay na precaution, so that's a very good kasi para alam natin kung paano mag-care sa ating mga lip products. And yes, you're right. Nakaligo ko lang po. So here, let's open it po. Ayan, see. Birthday Kiss. Smell. Hala! It's very sweet smelling. In fairness, yung smell niya po is parang yung tutti frutti na gummy bears na nakakain mo sa yung mga gummy worms, ayun. Tutti frutti. Ang tamis. You wanna smell? It's tutti frutti. Ayan. So, swatch muna natin. Ayan po si yung last time na nag-review ako, si Cookie Box Cosmetics. Di pa po natatanggal. Super long lasting. Ayan. Swatch natin po. Okay, so that is the shade of Birthday Kiss. Ayan. Di pa ako sure kung matte ito. So, try natin sa lips. And don't bash me if I don't not apply. Kasi po minsan, hindi siya nasa street. So, yung gagawin ko is, sa lower lip is yung Birthday Kiss, and then sa taas yung isang shade kasi para wala nang erase. Para matignan din natin kung ano yung feel niya sa lips. Okay? Okay. Kasi wala akong salamin and I'm too lazy to go out para kumuha ng salamin. Ayan po. Sorry. Papa Mimia. Ayan po si Birthday Kiss. So, siguro ito yung gagamitin ko pag may nagba-birthday tapos gusto kong kumis. Lande. Ayan. So, ayan po yung shade ni Birthday Kiss. Kasi mahina lighting. Move natin yung camera saglit. Ayan. Ayan po. So, just like the claims, ang feel niya po sa lips is very light.
Hindi ko po na-feel yung greasy na effect. Hindi rin siya sticky. Para lang wala kang nilalagay sa lips mo. And it's a bit powdery. Yung parang pag ganun ka, like, wala kang, parang ma-feel mo na may powder. Pero wala kang na-feel na may nagba-break out na powder, ganun. Pero bit powdery siya. Sana maintindihan niyo yung sinasabi ko. Ayan. So, kiss test tayo. Ayan. So, merong marka. So, it's not matte. It's a creamy. Ayan. Sige. Next one we have, the next shade is Bare Bohemian. Ayan. Bare, okay, pasensya na sa nails. Bare Bohemian. So, I love the name because it's so catchy and I like Bohemian Rhapsody. So, yeah. Open natin. Ayan. Para marinig nyo. ASMR lang. Ayan. So, open na natin. Again, di ko naman siya tatanggalin lahat muna kasi I love the new product feel, ganon. So, ayan. Tatry muna natin. Okay. Bare Bohemian. Ang dami, girl. Ang daming nalagay. Okay. Okay, so pareho lang po sila ng scent. So, I think this goes for all the lip products na in velvet cream. So, maganda kasi may uniformity. So, malalaman mo na it's from the same product. Ganon. It's from the same product. It's from the same brand. Ayan, swatch natin. Ayan! So, it's like a nude, I don't know, nude. Ano ba yan? Parang brick. Ganon. So, parang ganyan yung shade niya. So, pa Mimiya. Sorry po. Makaka-copyright ako nito. Mimiya style. Lagay natin sa upper part ng ating lips. Hindi po ako magaling mag-trace ng Cupid's bow. Ayan. So, see the difference of the two shades? Orangey yung nasa taas, peachy. Tapos yung nasa ibaba is red. Reddish red. Ayan. Ayan po yung Bare Bohemian. So, move natin yung cam para makita ninyo. Ayan, ayan po yung shade. So, for me, syempre yung favorite ko is the Birthday Kiss. Aside sa fact na pag ilalagay mo siya sa lips mo is pwede kang mag-kiss sa birthday. Wale. Okay, ayan. So, ayan po yung favorite ko na shade. My sister is laughing. Ayan. So, ang lakas niya makaganda sa lips, no? Ayan. Wait lang. For thumbnail muna. For thumbnail muna. Wait lang. Lagyan natin. Tatlong product. Yeah! Ayan. So, okay na. Ayan. So, ano po? Ayan po. Ayan po yung ating swatching, swatching Kimerut. So, hindi ko alam anong tawag doon. Parang, lang. Introducing you to the serum at, swatching this lippies from, Care Bear Naturals. Next time, if magkakaroon na tayo ng confidence, babalik tayo sa makeup tutorials. So, ayan. Kukunin natin yung, sa serum at yung sun cream. Yun yung gagamitin ko. I'm still looking for other products po na i-incorporate doon sa makeup tutorial. Ayan. So, baka naman, sa mga brands dyan na gusto mag-collab, contact me, ganon. Oho, so, yan. So, final verdict po sa mga lip products na ito, kahit dalawa lang po yung na-try natin. The final verdict is 5
5 stars! Yay! Ayan, trying hard po tayo maging Mimiya. Sorry po. Kasi binge watching po ako ng mga videos ni Mimiya. Kasi nakaka-inspire si Ate Mimiya. Kaya ganun. Okay, whatever. Sige, So, 5 stars po yung, final verdict ko dito. Kasi, aside from the classy packaging na makikita naman natin, very travel-friendly, madali lang ipasok sa bag o kahit sa bulsa. I love the way it feels in my lips kasi it's very light. So, parang, di mo nafe-feel yung may nilalagay ka sa lips mo ba? Though may mafe-feel ka na a bit powdery, but that's just normal. O, ilalagay mo siya sa lips mo, parang wala kang nilalagay. And then, like, you feel natural. Ang ganda kasi dun sa feeling na you feel natural. Kasi pag lumalabas ka, din parang wala kang nilalagay sa lips mo. Feel mo na, ang ganda-ganda mo lang. Naturally, walang nilalagay. Ganun. And then, I love the shades too. Tapos, hindi siya kailangan na madami yung ilagay mo na amount sa applicator para lang magkakulay yung lips mo. So, it's very pigmented as it said. Sorry naman. Very pigmented. Tapos po, ayan, warm shades. Warm and summer shades. So, maganda po siya sa ating lips and para sa ating mga Instagram na photos. Sana po ay mag-watch pa po kayo sa yung gagamitin ko na po yung sun cream. Ala, hiwi. Hala, hindi ko po alam na hiwi yung camera. Hiwi po is hindi siya straight ba? Ganun. So, time na mag-aano ako sa products, sana po ay mag-watch din po kayo. Magre-review ako ng sun cream products and ito say, rose serum. So, please do comment below kung, do comment below kung ano yung mga pwede ko pang gawin sa aking channel at I'll gladly do it for you po as your request. Ayan. So, tulungan lang po tayo dito. Ayan. So, please do click the like button if I did make you smile for this video. Ay, smile na siya. Ayan. And please click the subscribe if bago ka pa sa channel ko. This will be a very happy channel. Mga inday, mga uwak, welcome ka dito. Ayan. So, thank you so much. And also, thank you for Care Bear Naturals for, letting me endorse their product. More power to your company po. Ayan. Thank you. Ay, wait. Pala tapos. Oops, sorry. Okay. Before we end po, isa-shoutout ko muna yung mga YouTuber friends ko. Hindi ko na makalimutan. Sinisingin lang nila yung shoutout nila. Okay. So, first shoutout goes to Onin Frugalidad. Ayan! Onin Frugalidad. So, road to monetization na po si Onin. So, painat naman tayo dyan, para maka 1K na rin tayo. And also, Andre Gamolo, also, road to 1K. So, if you want, mga bike video, something like that, mga extreme, ganun. Try nyo, check yung channel niya. And also, my other friend, Claire Ann Traya. Ayan po, si Ate Claire Ann. So, i-check nyo po yung channel niya. Kasi ang ganda-ganda po ng skin niyan. Clear skin. Sana all. Ayan. So, finally po, matatapos na tayo. Don't worry. Hindi ko na po, disturbuhin yung araw ninyo. Okay? Sige. Please check out po ha. Sige, bye-bye.